Hi guys! Welcome to this video. So this video is all about noises. Noises na naririnig natin almost every day, which is very annoying, especially sa lahat na nag-work from home. So these are the noises that we usually hear when we live here in the Philippines, or in the Philippines rather. So feel free to listen until the end of this video. Graduate ng law, huwag ka magsalita. Kayo na nagsasabi sa amin kung graduate kami ng law. Graduate ka din ba ng law? May alam ka ba sa batas? May alam ka ba sa nangyayari ngayon? May alam ka, napanood mo ba yung Senate hearing ng ABS sa Senado? Alam mo ba kung ano yung sinasabi mo? So law, ibig sabihin batas. So kaya ginawa ang batas sa isang democratic country na kung nasaan tayo ngayon, is para maging pantay-pantay ang lahat ng tao. Sa classroom may batas, bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing pag nag-comply ka na bawal lumabas, pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila, inayos mo yung law ng classroom nyo at sinabmit mo ulit, ay pwede na pala ikaw lumabas. Kapag ito naman dilaw-dilaw ha, kami priskong tambal na gidala sa inyo. Sila kayo. Anong ginagawa ng mga istorya para sa aming pamilya dahil hindi kami nakikialam sa buhay ng mag-asawa kahit kapatid ko yung asawa mo, hindi ako kami nakikialam. Aliasan tayo sundan. Aliasan tayo sundan.